maliliit. Marami silang nahuli doon na malaking isda. I-try natin. Hagis tayo. What's up guys? Today is Monday. Start na naman tayo ng pag-fishing natin guys. Wala nang ulan. Kahapon kasi maulan. Ngayon wala na. Sana hindi umulan ng hapon para maghapon tayo dun sa lagat. So yun, update ko na lang kayo sa aking fishing time. A few moments later. So yun guys, andito na tayo, napapunta na tayo ng corniche kung saan tayo mag-fishing. Dito tayo nasa old shop tayo ngayon guys. Ilan tayo sa stoplight. Dito kasi bawal dito yung bara-bara ka tawid. Totoo yan. Tawid ng tawid. Pag hindi na ago, talagang kailangan dito disiplina. So yun guys, andito na sa fishing area. Hahanap lang tayo ng magandang spot kung saan ang mayroong mga isda. Museum front. Maybe half hour. Isang isda, tapos dalawang crabs na malalaki. Crabs din na uli na ito. What catch crabs? Kakra? Kakra? Kakra. A few moments later. So yun guys, na may nakita ibang lahi na malaking isda. I-try natin. Hagis tayo ng palutang. Unang hagis.
moments later. So yun guys, pangalawang lipat na natin ito ng site. Doon kasi maliliit, marami silang nahuli doon na crabs malaki, tapos yung mga isda maliliit. Paano masabi? Ngayon lumipat na naman tayo ng panibagong site. Dito naman tayo sa area na to. Titignan nyo, may mga nakaparada siyang mga speedboat, yan, dyan. Pero marami dito mga naglalarong isda. Tignan natin kung kakagat.